Uy, anong ginagawa mo? Ha? Ah! Nahiwa mo ang iyong daliri. Huwag kang kaagad magpapanik at buhusan ito ng alcohol. Nandito ako para ituro sa iyo kung paano lagyan ng first aid ang iyong sugat. Stop the bleeding o tigilan ang pagdurugo. Maaari mapigilan ang pagdurugo gamit ang pag-apply ng gentle pressure sa sugat gamit ang malinis na tuwalya o kaya naman ay bandage. Clean the wound or linisin ang sugat. Linisin ng sugat sa pamamagitan ng isang umaandar na tubig. Itapat ang sugat sa umaandar na tubig para mababa ang tsansa na magkaroon ng isang infeksyon. Apply an antibiotic or petroleum jelly o paglagay ng antibiotic o petroleum jelly. Ang paglalagay ng antibiotic or petroleum jelly sa sugat ay tinutulungan nitong panatilihing mamasa-masa ang sugat at pinipigilan din nito ang pagkakaroon ng peklat. Cover the wound o takpan ng sugat. Maglagay ng bandage o kaya naman ng gauze na nakatape upang matakpan ang sugat. Ang pagtatakip ng sugat ay pinapanatili ang sugat na malinis at protektado sa mga posibleng infeksyon. Change the dressing o palitan ang panakip sa sugat. Ugaling palitan ang panakip sa sugat araw-araw. Palitan ang panakip sa sugat kapag ito ay masyadong basa o kaya naman kapag ito ay marumi. Laging ibalik ang lahat ng iyong ginamit sa iyong medicine cabinet o medkit dahil kakailanganin mo ulit ito kapag ikaw ay naaksidente ulit. At huwag mong kalimutan na i-refill ang mga kulang na gamit